Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maulan na naman, kaya mag-iingat po tayo palagi. Ngayon po ay isa na namang kwento ng buhay ang akin pong ibabahagi sa inyong lahat. Pero bago po tayo mag-umpisa, nais ko po muna magpasalamat sa lahat ng listeners ng channel na ito. At binabati ko po ng isang magandang araw. Sina Ma'am Eileen Licardo, si Ma'am Rose Roquero, si Ma'am Sheila Manzon, si Ma'am Rowena Eloba, si Sir Benji Benjo, si Sir John Texon. Maraming salamat po sa lahat po ng walang sawang nagkokomento sa ating kwento. Thank you so much and God bless po sa inyong lahat. Umpisa na po natin ang ating kwentuhan ngayong araw. Ang kwento pong ito ay binahagi sa atin ngayon ni Sir JR. Hello po, Sir JR. Hello po, Miss Love. Magandang araw po sa inyong lahat. Gusto ko lang ibahagi ang kwento ko sa channel na ito. Ang kwento kung paano ako nagkagusto sa amo kong babae na halos isang dekada ang agwat namin sa isa't isa. Hindi po ito nangyari ng isang araw lang. Hindi rin ito basta simpleng paghanga lang. Unti-unti itong nabuo sa loob ng maraming taon habang nakikita ko ang buhay ng mag-asawang kumupkup sa akin. Miss Love, ako po si JR. 27 taong gulang na ako sa kasalukuyan. Pero nagsimula po ang lahat. Noong 15 anyos pa lamang ako. Kasambahay noon ang nanay ko sa bahay ni Ma'am Rosa at Sir Dingdong Bagtas. Bagong kasal pa lang ang dalawa ng panahong iyon. Pareho silang may negosyo at pareho ring kilala sa lugar namin. Masipag ang nanay ko. Halos buong buhay niya ay nilaan niya sa pagtatrabaho para maituguyod niya lamang ako. Dalawa na lamang kami sa buhay. Dahil baby pa lang daw ako, ay iniwan na kami ng tatay ko. Hanggang sa napunta nga kami sa lugar na ito. Pero isang araw, bigla na lang siyang binawian ng buhay. At hanggang ngayon, masakit pa ring balikan ang araw na iyon. Sa loob ng isang linggo, parang gumuho ang mundo ko. Wala akong ama, wala akong mga kapatid, at wala rin akong kamag-anak na pwedeng sumalo sa akin. Akala ko noon, mapupunta na ako sa kung saan-saan o baka mapilitang sakali na lang tumira. Pero hindi naman nangyari yon. Hindi ako pinabayaan ng mga amo niya. Si Ma'am Rosa mismo ang kumausap sa akin noon, Miss Love. Hindi ko makakalimutan yung araw na iyon. Nasa sala ako ng bahay nila. Hawak ko yung maliit kong backpack na naglalaman ng kakaunti kong gamit. Tahimik lang ako noon. Natatakot, nalilito, at hindi ko alam kung ano bang mangyayari sa akin. JR, sabi ni Ma'am Rosa, dito ka na lang muna sa amin. Hindi agad ako nakasagot. Akala ko nga mali ang narinig ko noon. Pero si Sir Dingdong ang sumunod na nagsalita. Pag-aaralin ka namin, wag mo nang isipin yun. At doon nagsimula ang bagong yugto ng buhay ko. Lumipas ang mga taon. Natapos ko ang high school, nakapag-college din ako. Pero nanatili pa rin ako sa poder nila dahil sa utang na loob ko sa kanilang mag-asawa. At habang lumalaki ako, habang nagbibinata ako, naging bahagi ako ng buhay nila, ng bahay nila. Hindi bilang anak nila, hindi rin bilang ordinaryong trabahador nila. Para bang nasa gitna lang ako ng dalawang iyon. Tumutulong ako sa bahay, naglilinis ng bakuran, nag-aalaga ng mga halaman ni Ma'am Rosa, at nagpapakain ako ng mga aso nila. Sumasama rin ako sa matandang kasambahay nila na si Aling Rita sa pamamalengke.
At kapag may kailangang ipagawa, ako ang unang inuutusan ni Kuya Dingdong. Naging kuya-kuyahan ko ng amo kong lalaki dahil hindi naman nila ako tinuring na iba. Wala naman akong reklamo kapag ako ang gumagawa sa lahat. Unang-una, sanay na sanay ako at mas gusto ko pa nga ang ganon. Sa isip ko noon, maliit na bagay lang yon kumpara sa lahat ng naitulong nila sa akin. Pero habang tumatagal, may mga bagay akong unti-unting napansin. Lalo na tungkol sa pagsasama ni Ma'am Rosa at Sir Dingdong. Noong bata pa ako, akala ko perpekto ang buhay nilang mag-asawa. May magandang bahay, magandang negosyo, may magagandang sasakyan. At higit sa lahat, maganda ang asawa ni Kuya Dingdong, si Ma'am Rosa. Pero habang tumatanda ako at nagkakaisip, doon ko nakita ang mga bitak sa likod ng magandang larawan nila. Madalas wala si Kuya Dingdong. Kung minsan gabi na akong umuwi. Kung minsan naman madaling araw pa. At may mga pagkakataon pa na 2 araw siyang hindi nagpapakita sa bahay. Noong una, Miss Love, iniisip kong normal lang yun dahil negosyante siya. Pero habang lumilipas ang panahon, napansin kong hindi lang trabaho ang dahilan. Madalas silang mag-away at kahit hindi ko gustong makinig, minsan imposibleng hindi mo ito marinig. Isang gabi, habang nagsasarado ako ng gate nila, narinig ko ang boses ni Ma'am Rosa mula sa kwarto nilang mag-asawa. Malakas at galit na galit, punong-puno ng sama ng loob. Hanggang kailan mo ako gagawing tanga? Napahinto ako. Kasunod nun, ang boses ni Sir Dingdong. Hindi ko malinaw na narinig, pero alam kong nagtatalo sila. At pagkaraan ng ilang minuto, bumukas ng malakas ang pinto. Lumabas si Sir Dingdong. Galit na galit ang mukha. Mabilis siyang sumakay ng sasakyan at umalis. Naiwan ang bahay na biglang tumahimik. Nung pumasok ako para magligpit ng mga gamit sa sala, nakita ko si Ma'am Rosa doon. Nakaupo. Nakatulala. Hindi naman umiiyak, pero halatang nasasaktan. Hindi niya ako pinansin. At sa unang pagkakataon, naramdaman ko o nakaramdam ako ng awa para sa kanya. Hindi bilang amo, hindi bilang taong kumupkup sa akin, kundi bilang isang babae. Mula noon, mas naging mapagmasid ako. Mas napapansin ko na ang mga bagay-bagay na dati hindi ko naman binibigyan ng pansin. Doon ko nga napansin na madalas mag-isa si Ma'am Rosa. Napansin ko rin na bihira na pala siyang gumiti. Napansin kong kahit nasa harap siya ni Sir, parang napakalayo pa rin ng pagitan nilang dalawa. At dahil doon, unti-unti kong na-appreciate o unti-unti kong napansin ang kagandahan lalo ni Ma'am Rosa. Hindi yung klase ng ganda na nakikita sa mga artista, kundi yung klase ng ganda na lalo mong na-appreciate habang tumatagal. Eleganting kumilos, napakaayos magsalita, at kahit problemado, hindi nawawala ang dignidad at kumpiyansa. Maputi din siya at talagang napakakinis. At kahit nasa 40s na siya ngayon, hindi halata sa sobrang ganda niya. Minsan nga habang nagdidilig ako ng halaman noon, dumaan siya. Nakapang-office attire siya noon dahil may meeting. Hindi ko na malayang napahinto ako sa ginagawa ko. JR? Nagulat ako. Po, ma'am? Natulala ka dyan? Agad naman akong natauhan. Wala ho. Naisip ko lang po kung kailangan ng lagyan ng pataba yung mga halaman ninyo. Tumango siya, pero napansin kong bahagya siyang napangiti. Pagkaalis niya, napailing na lang ako sa sarili ko. Doon ako unti-unti na nagkaroon ng mali siya sa kanya. Habang tumatagal, mas madalas ko na siyang napapansin.
Kapag pababa siya ng hagdan, kapag nagbabasa sa sala, kapag inaasikaso niyang mga halaman niya. Sobrang hilig kasi ni Madam sa halaman. Araw-araw yata kapag aalis, may bitbit siya at ipapatinim sa akin. Maliit na bagay lamang pero hindi ko maintindihan, Miss Love, kung bakit nananatili sa isip ko ang itsura niya. Isang hapon, nasa garahe ako noon at naglilinis ng sasakyan nang dumating si Sir Ding Dong. May kasama siyang babae. Hindi ko kilala. Hindi naman nila kamag-anak. Siguro empleyado. Pero may something akong naramdaman na may kakaiba sa kanila. At nang makita sila ni Ma'am Rosa mula sa may bintana, alam kong may panibagong gulo na naman sa bahay. At kinagabihan nga, muling umalingaw-ngaw ang sigawan ng mag-asawa. Mas matindi kaysa dati. Mas masakit. Mas personal. At habang nakahiga ako sa kwarto ko, nakatitig sa kisame, may isang bagay akong napagtanto. Hindi na pareho ang tingin ko kay Ma'am Rosa. Hindi na lang siya simpleng amo sa paningin ko. At doon ako natatakot sa sarili kong iniisip. Dahil alam kong mali yun. Pero alam ko ring unti-unti na ako nahuhulog sa babaeng hindi ko dapat mahalin. Pagkatapos ng gabing yun, hindi mawala sa isip ko si Ma'am Rosa. Hindi dahil sa maganda siya, matagal ko naman ang alam yun, kundi dahil sa nakita ko kung gaano siya kalungkot sa likod ng napakaganda niyang ngiti. Ilang araw ding malamig ang bahay matapos ang malaking away nila ni Sir Ding Dong. Mas madalas nang wala si Sir at mas madalas ko namang nakikitang mag-isa si Ma'am Rosa. Isang umaga, maaga akong nagising noon. Habang nag-aayos ako sa labas ng bahay, nakita ko si Ma'am Rosa. Mukhang pagod. Para bang kulang sa tulog. "Good morning po, ma'am." Napatingin siya sa akin at ngumiti ng bahagya. "Good morning din, JR." Napansin kong may dala siyang mga papeles. "Mukhang may meeting na naman, mama." Tumango lang siya. Pero bago siya sumakay ng sasakyan noon, tumingin muna siya sa may hardin. Gumaganda yata lalo ang mga halaman ko. Napangiti ako sa sinabi niya. "Maganda po kasi yung tumitingin." Pagkasabi ko noon, ako mismo yung nagulat, Miss Love. Hindi naman talaga yon yung balak kong sabihin sa kanya, kaya nagulat talaga ako. Bahagyang tumaas naman ang kilay niya. "Aba, marunong ka na palang mambola ngayon." Napakamot ako sa ulo. "Totoo naman po yun, ma'am." Napailing siya habang natatawa. At sa unang pagkakataon, sa loob ng ilang linggo, nakita ko siyang ngumiti ng totoo. Hindi ko alam kung bakit pero gumaan talaga yung pakiramdam ko noon. Napakasaya ko. Mula noon, mas naging natural ang usapan naming dalawa. Hindi naman araw-araw, pero hindi na siya kagaya ng dati. Kapag nasa garden siya, kinukumusta niya ako. Kapag may bagong halaman siyang binibili, tinutulungan na niya akong itanim yon. At kapag may oras siya, madalas lang nagkukwentuhan kaming dalawa. "Naalala mo pa ba, nung una kang dumating dito?" Tanong niya minsan. Napangiti ako. "Paano ko naman makakalimutan yun, Ma'am Rosa?" "Bakit?" "Kasi po, akala ko noon, ilang araw lang talaga ako dito." Natawa siya. "At ngayon?" 12 taon na ho ako dito." Naku, totoo. Sandali siyang natahimik. Pagkatapos ay tumingin siya sa akin. Napakabilis ng panahon, hindi ba? Kung tutuusin, binatilyo ka pa lamang noon. "Tapos ngayon matanda na." Sagot ko. Natawa siya bigla. "Ano ka ba, hindi ka pa naman matanda." "Kayo rin naman po." Bigla siyang napatingin sa akin. "Ano?" "Sabi ko po parang hindi kayo tumatanda." Napapailing siya habang napapangiti. "Bola ka naman?" "Totoo po." Hindi ko alam kung kailan eksaktong nagsimula. Pero napansin kong mas madalas na niya akong hinahanap. Hindi dahil may ipapagawa siya,
kundi dahil gusto niya lamang makipagkwentuhan. Isang hapon, nasa terrace siya noon habang umiinom ng kape. Nakita niya akong dumaan. JR? Po? May ginagawa ka pa ba? Wala naman na po. Umupo ka muna dito. Nagulat ako. Pero sumunod ako. Hindi naman kami magkatabi. May pagitan pa rin naman. Mahigit 1 oras yata kaming nagkwentuhang dalawa. Tungkol sa negosyo niya, sa buhay niya, tungkol sa mga pangarap ko noon. Hindi namin pinag-usapan ang problema nilang mag-asawa. At hindi ko yon inuungkat. Siya nga pala, bakit hindi ka pa naghahanap ng trabaho sa iba? Total ay nakapagtapos ka naman na. Tumangutang-ulang ako. Wala naman po akong ibang gustong pundahan. Tsaka nasanay na rin ako dito. Bakit? Ayaw mo bang mag-explore? Napaisip ako. Pagkatapos ay ngumiti. Hindi na ako kailangan noon. Tsaka dito ko naramdamang may pamilya ako. At ayoko namang iwan kayo basta-basta. Natahimik siya. At sa pagkakataong yun, parang may kung anong dumaan sa mga mata niya. Lumipas pa ang mga linggo, Miss Love. Mas lalo kong nakikita ang pagitan o alitan nilang mag-asawa. Minsan, sabay silang kumakain. Pero halos walang usapang nagaganap sa pagitan nilang dalawa na para bang hindi sila mag-asawa. Minsan naman, wala na talagang pakialamanan. At habang lumalayo, Miss Love, si Sir Ding Dong kay Ma'am Rosa, lalo naman tong napapalapit sa akin. Hindi ko naman sinasadya. Hindi ko rin naman ito pinlano. Pero nangyayari. Isang Sabado ng hapon, may inayos akong sirang paso sa hardin. Nung matapos ako, biglang may nilapag na malamig na inumin sa tabi ko. Paglingon ko, si Ma'am Rosa. Napatingin ako sa kanya noon. Nakashort lang siya noon ng maiksi at sando na lalong nagbigay sa akin ng kakaibang pakiramdam. Mainit, magpahinga ka na muna. Napangiti ako. Salamat po. At sa ilang segundong iyon, parang nawala ang lahat ng problema sa bahay. JR, po, ilang taon ka na sa amin? Pero wala man lang ako nababalitaan na naging kasintahan mo. Kahit nililigawan mo. Baka naman may kasintahan ka na. Hindi ko man lang alam. Hindi ka man lang nagsasabi. Halos mabulunan ako nung ininom ko yung tubig. Naku, wala po, Ma'am Rosa. Bakit naman wala? Ewan ko. Napangiti siya. Hindi ako naniniwala. Totoo. Hinawakan niya ang braso ko tapos sinabing, ang pogi-pogi mo kaya. Ngayon, nabulunan na talaga ako. Napatawa siya ng malakas at matagal bago ko nakasagot. Kayo talaga, ma'am. Ano? Kayo po yung unang nagsabi niyan. Napogi ako. Talaga ba? Pero alam mo, totoo naman. Hindi ko alam kung biro lang ba yun para sa kanya. Pero Miss Love, buong gabi ko yung naaalala. Hindi ko makalimutan. Makalipas pang ilang araw, may company event si Sir Ding Dong. Inaasahan ko sasama si Ma'am Rosa, pero hindi siya pumunta. Naiwan lang siya sa bahay. Bandang gabi, nakita ko siyang mag-isang nakaupo sa may hardin. Nakatitig sa mga bulaklak. Lumapit ako. Okay lang po ba kayo? Ngumiti siya, pero halatang pilit. Okay lang. Hindi ako naniniwala. Matagal ko na kayong kilala, kaya alam ko kapag malungkot kayo. Pero hindi ko siya pinilit na magsabi sa akin. Maya-maya, doon na siya nagsalita. Alam mo, JR, masarap siguro yung pakiramdam na mahalaga ka sa isang tao. Hindi ako agad nakasagot. Ramdam kong hindi simpleng usapan yun, kaya dahan-dahan akong tumingin sa kanya. Alam mo, para sa akin po, mahalaga kayo. Napatingin siya sa akin at ngumiti. Sa tagal ng pagsasama namin ni Ding,
Ewan ko ba kung bakit parang hindi ko na siya kilala. Na para bang napakalayo na niya sa akin. Na para bang wala na sa kanya yung kasal namin. Diretso niyang sabi, tapos tumingin sa akin. Naglakas loob ako noon na hawakan ang kamay niya. Ma'am Rosa, lagi po ninyong tatandaan. May limitasyon ang pagiging martir ng isang tao. Hindi mo kailangang makisama sa taong hindi na nakikita ang halaga mo. Babae kayo, hindi babae lang. Walang biro kong sabi. At doon, parang pareho naming naramdaman na may nabago sa pagitan naming dalawa. Hindi na yun simpleng amo at tauhan. May kung ano-anong unti-unti nang nabubuo. Lumipas ang araw, kakatapos ko lang pakiinin ang mga aso sa likod ng bahay nang marinig ko ang pamilyar na tunog ng sasakyan ni Sir Ding Dong na papasok sa driveway. Badang 8:00 noon ng gabi. Otomatiko akong napatingin sa gate pero agad akong natigilan dahil hindi nag-iisa si Sir. May kasama siyang babae sa loob ng sasakyan. Hindi ito empleyado o kliyente. Nakatawa pa nga ang dalawa habang nakahinto ang sasakyan sa harap ng bahay. Hindi ko sana papansinin. Pero sa sumunod na segundo, nakita akong lumapit ang mukha ng babae sa mukha ni Sir Ding Dong. At ilang sandaling nagkalapat ang kanilang mga labi. Hindi naman tinted ang sasakyan nila kaya kitang-kita ko yun na parang wala sila sa bahay ng tunay na asawa. Napabuntong hininga ko. Hindi ko alam ang buong kwento pero ganun na ba kakagrapal? Si Kuya Ding? Para gawin niya yun. Pero sapat na ang nakita ko para makaramdam ng awa para kay Ma'am Rosa. At doon ako may napansin. May nakatayo pala sa may balkonahe. Si Ma'am Rosa. Tahimik lang siyang nakatingin sa may sasakyan. Hindi siya umiiyak, hindi siya sumigaw at hindi siya gumawa ng eksena. Pero sa malayo pa lang, kitang-kita ko ng sakit sa mukha niya. Ilang segundo din siyang nakatayo roon bago tuluyang tumalikod at pumasok sa loob ng bahay na para bang sanay na siya. At iyon ang mas masakit tingnan. Makalipas ang ilang minuto, bumaba si Sir Ding Dong ng sasakyan. Hindi man lang niya napansing nakita siya ng asawa niya. Naglakad siya papasok ng bahay na para bang ordinaryong gabi lang yun. Pero alam kong hindi. At hindi rin nagtagal, nagsimula ang sigawan. Nasa kwarto na ako noon, pero malinaw na malinaw kong naririnig ang pagtatalo mula sa kabilang bahagi ng bahay. Hanggang kailan mo gagawin to? Hanggang kailan mo pa gagawin to sa akin? Galit na tanong ni Ma'am Rosa. Wala tayong pag-uusapan tungkol dyan. Sagot ni Sir Ding Dong. Wala. Talaga bang wala? Pagod na ako sa paulit-ulit na nangyayari sa ating dalawa. Ako rin naman ah. Tahimik sandali. Pagkatapos ay mas lumakas ang boses ni Ma'am Rosa. Akala mo ba hindi ko nakikita? Akala mo ba wala akong alam? Kahit kailan, hindi mo ako nirespeto bilang asawa mo. Rosa! Natahimik muli ang buong bahay. At pagkatapos ay dumating ang mga salitang hindi ko makakalimutan. Hanggang kailan, Ding Dong? Hanggang kailan mo ako paparusahan dahil lang sa hindi kita mabigyan ng anak mo? Ha? Hanggang kailan mo ako gagawing tanga? Hanggang kailan mo ako lolokohin ng paulit-ulit? Parang biglang bumigat ang hangin noon. Napaupo ako sa gilid ng kama. Hindi ko inaasahang maririnig yun. Sa loob ng maraming taon, Miss Love, hindi ko alam ang totoong dahilan ng mga problema nila. At ngayon ko lang nalaman. At ngayon ko rin naintindihan kung bakit tila matagal nang may lamat ang relasyon nilang mag-asawa. Narinig kong muling nagsalita si Ma'am Rosa. Nanginginig na ang boses niya. Hindi ko naman to ginusto. Tahimik si Sir Ding Dong. Sa tingin mo ba hindi ako nasasaktan? Araw-araw, sinisisi ko ang sarili ko kung bakit hindi ko kayang maging ina.
Mas lalo akong naawa. Hindi ko man nakikita ang eksena. Ramdam ko naman ang sakit sa bawat salitang naririnig ko. Makalipas ang ilang minuto, malakas na kalabog ng pinto ang narinig ko. Pagdungaw ko sa bintana, nakita kong muling sumakay si Sir Dingdong ng sasakyan at umalis. Iniwan na naman niya ang asawa niya nang mag-isa. Lumipas ang halos isang oras, tahimik na ulit ang buong bahay, pero hindi talaga ako mapakali. Paulit-ulit sa isip ko yung mga narinig ko. Hanggang sa lumabas ako at napansin kong bukas pa rin ang ilaw sa silid ni Ma'am Rosa. Nagdadalawang isip ako. Hindi ko alam kung tama ba, pero sa huli, pumunta ako doon. Pagdating ko sa harap ng pinto niya, marahan akong kumatok. Ma'am, walang sagot, kaya muli akong kumatok. Ma'am Rosa? Makalipas ang ilang segundo, bumukas ang pinto at halos madurog ang puso ko sa nakita ko. Pulang-pula ang mga mata niya. Halatang iyak ng iyak, pero pilit pa rin nagpapakatatag. JR, pasensya na po. Umiling siya. Hindi, anong kailangan mo? Hindi ko agad nasagot ang tanong niya. Dahil ang totoo, wala naman talaga akong kailangan. Gusto ko lang talagang malaman kung ayos lang ba siya. Kayo po ba? Ayos lang kayo? Okay lang po ba kayo? Napangiti siya pero mababakas ang lungkot. Sa tingin mo ba okay lang ako? Hindi ako nakasagot at doon siya bahagyang natawa. Pasensya ka na. Tahimik kaming nagkatitigan. Pagkatapos ay bahagya siyang umurong. Pumasok ka muna. Nagulat ako pero sumunod ako. Sa loob ng silid, naupo siya sa may upuan malapit sa bintana. Ako naman ay nanatiling nakatayo. Umupo ka muna, sabi niya. Dahan-dahan akong naupo sa katapat niyang upuan. Sandaling walang nagsalita hanggang sa siya ang unang bumasag sa katahimikan. Alam mo, ang tagal ko nang nagtitiis at pagod na ako, JR. Hindi ko alam ang isasagot kaya nakikinig lang ako. May mga pagkakataon, napakiramdam ko mag-isa na lang ako. Tumango ako, hindi dahil alam ko ang pakiramdam niya, kundi dahil ramdam kong kailangan niya lang ng taong makikinig ngayon sa kanya. At sa gabing iyon, nakinig talaga ako. Walang payo, walang sermon, walang pangusga. Habang tumatagal ang usapan namin, napapansin kong unti-unting gumagaan ang aura niya. Parang sa unang pagkakataon, ay nailabas niya ang mga bagay na matagal na niyang kinikimkim hanggang sa mapangiti siya. Tingnan mo nga ako. Bakit po? Napakadaldal ko pala kapag may nakikinig. Napangiti na rin ako. Hindi naman ho. At nang gabing iyon, nakatawa siya ng totoo. Yung hindi pilit, Miss Love. Yung ngiting hindi para magkunwari. Yung totoong ngiti niya na umaabot sa kanyang mga mata. At hindi ko maitatanggi, Miss Love. Mas lalo kong nahulog sa kanya nung makita ko iyon. Bago ako lumabas ng silid, tumayo siya at sinamahan ako hanggang pinto. Salamat, JR. Para saan po? Wala, dahil nandyan ka. Hindi ko alam kung bakit, pero sa simpleng mga salitang yun, parang mas naging malapit kami kaysa dati. At habang naglalakad ako pabalik sa sarili kong kwarto, hindi ko maiwasang isipin na may nagbago sa pagitan namin at pareho naming nararamdaman yon. Pakiramdam ko may nagbago, hindi ko lang alam kung ano. Pero kahit anong pilit kong matulog ng mga oras na yon, hindi ako dinadalaw ng antok. Paulit-ulit sa isip ko yung mukha ni Ma'am Rosa, yung mga ngiti niya at yung mga salitang binitawan niya. At ang paraan ng pagtitig niya sa akin bago ako lumabas ng silid niya. Napabuntong hininga ko. Hindi yata pwede ito Bulong ko sa sarili ko noon. Ngunit bago pa man ako makapag-isip ng maayos, may narinig akong katok sa pinto. Napabalik ko agad ako ng upo. 12:00 na yata ng gabi. Sino kaya yun? Tumayo ako at dahan-dahang binuksan ang pinto. At halos mapahinto ako nang makita kung sino ang nasa labas. Si Ma'am Rosa. Basa ang muka,
Mukhang kakahilamos lang. At sa liwanag ng ilaw, kitang-kita ko ang kagandahan niya. Mom? Ngumiti siya ng bahagya. Nagulat ka ba? Naistorbo ba kita? Naku, hindi ho. Natawa siya. Pasensya ka na ha. Ayos lang ho. Sandali siyang natahimik. Parang may gustong sabihin pero nagdadalawang isip. Maaari ba akong pumasok muna? Agad naman akong tumabi. Siyempre naman po. Pumasok siya sa loob at naupo sa malapit sa bintana. Ako naman ay nanatiling nakatayo. Hindi ko alam kung bakit pero kabadong pakiramdam ko noon. At napansin niya yata yun. Bakit parang kinakabahan ka? Napakamot ako sa ulo. Medyo lang po. Sa akin ba? Napangiti siya. Mas lalo tuloy akong nailang. Natawa naman siya. Relax ka lang, ano ka ba? Unti-unti gumaan naman ang pakiramdam ko. May gusto po ba kayong sabihin? Tumango siya. Meron. Tahimik naman akong naghintay. Tumingin siya sa labas ng bintana bago muling bumaling sa akin. Salamat JR ha. Para saan po? Dahil ngayong gabi, hindi ko naramdamang mag-isa ako. Hindi agad ako nakasagot. May kung anong kumurot sa puso ko. Ngumiti ako. Kahit sino naman po siguro gagawin yun. Hindi. Umiling siya. Hindi lahat. Tahimik kaming magkatitigan at sa unang pagkakataon walang gustong umiwas ng tingin. Hanggang sa siya ang unang ngumiti. Alam mo, JR, kapag kasama kita, gumagaan ang pakiramdam ko. Parang bumibilis yung tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung bakit, pero ramdam kong totoo ang mga salitang yun. Ako rin naman po eh. Nagulat siya. Bakit? Hindi ko rin po alam. Natawa siya at natawa na rin ako. Ilang minuto pa kami nagkwentuhan. Mga simpleng bagay. Mga bagay na matagal nang hindi nagkukwento kahit kanino. At habang tumatagal ang gabi, mas lalo kong nakilala ang totoong Ma'am Rosa. Hindi ang mayamang amo, hindi ang asawang laging nasasaktan, kundi ang babaeng masayahin, mapagmahal, at mabait, at may kalokohan din. JR? Po? Pwede ba akong humingi ng pabor sa'yo ngayong gabi? Bago man lang matapos ang gabing to. Naapatingin ako sa kanya at doon ako kinabahan. Lumapit siya unti-unti at hinawakan ang kamay ko. Gusto kong sumaya. Gusto kong makalimot. At gusto kong maging babae ulit ngayong gabi. Pwede ba? Hanggang sa dahan-dahang hinagkan niya ang labi ko. At doon, hindi na ako nakapagpigil. Hindi na ako nagpakipot. Tumugon ako, Miss Love. At sa pagkakataong yon, may nangyari sa pagitan naming dalawa na hindi ko makakalimutan. Para akong nasa alapaap noon. At aaminin ko, wala akong alam, wala akong idea. Naalis si Ma'am Rosa, ang unang karanasan ko sa kama. Matapos yun, ilang minuto pa kaming magkatabi. Hanggang sa mapansin naming pareho ang oras. Naku, 3:00 na pala. Opo, tumayo siya. Kailangan ko na sigurong bumalik. Tumango naman ako. Sinamahan ko siya hanggang pinto. Pagdating doon ay huminto pa siya. At bago tuluyang lumabas, bigla siyang nagsalita. Masaya ako ngayon. Tapos sinalikan ako sa labi. Napangiti ako. Kilig na kilig. Ako rin po. At sa loob ng ilang segundo, pareho kaming nakatingin sa isa't isa. Sapat para maramdaman namin ang bagay na pareho naming hindi masabi noon. Ngumiti siya ulit. Good night, JR. Good night po, Ma'am. At nang tuluyan siyang maglakad palayo, alam kong hindi na magiging ordinaryo ang mga susunod na araw namin. Dahil may damdaming unti-unti nang nabubuo at pareho namin yung hindi mapipigilan. Lumipas pa ang mga sumunod na linggo, Miss Love, hanggang sa naging mga buwan. Unti-unti, naging mas malapit kami noon ni Ma'am Rosa. Hindi sa paraang dapat,
pero sa paraang hindi rin namin mapipigilan. Mas napadalas pa lalo ang kwentuhan. Mas napadalas pa ang pagsasama. At sa bawat araw na lumilipas, mas lalo naming nakilalang isa't isa. Hanggang sa dumating yung araw, natuluyan ng umalis si Sir Dingdong. Hindi na siya bumalik. Hindi nagpaalam. Hindi nagsabi. Parang bula, na bigla na lang nawala. At sa pagkakataong yun, hindi na po naghabol si Ma'am Rosa. At doon, tuluyang naputol ang ugnayan ng mag-asawa. Alam naming pareho na tapos na ang isang kabanata ng buhay ni Ma'am Rosa. At kahit hindi siya nagkaroon ng anak, nare-respeto ko siya bilang ina at babae. Sa pagtatapos ng kabanata ng buhay nila ni Kuya Ding, doon pumasok ang panibagong kabanata na naghihintay naman sa pagitan naming dalawa. At isang gabi, habang nakaupo kami sa hardin, pinagmamasdan ng ilaw sa paligid. JR? Po? Salamat ha. Napangiti siya. Para sa na naman po? Wala lang. Basta, dalong panahong pakiramdam ko wala nang natitirang dahilan para ngumiti. Nandyan ka. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko noon. Dahil sa totoo lang, Miss Love, siya rin ang naging dahilan kung bakit nagbago ang buhay ko. Ma'am, gumiti siya. Rosa na lang. Natawa ko. Sige. Rosa. Mas lalo siyang napangiti. Napakaganda mo, Rosa. Para kang rosas. At sa unang pagkakataon, nawala yung lungkot sa mga mata niya. Wala nang sakit, wala nang pagdarusa. Ito yata yung unang pagkakataon na nakita ko siyang masaya ng ganon. Nagtawanan kaming dalawa habang magkahawak ng kamay. Pagkatapos ay muli kaming natahimik. Ngunit hindi iyon yung nakakailang nakatahimikan, kundi yung komportable, yung sapat nang magkatabi lang kayo. Makalipas ang lang sandali, niyakap ko siya. At sa pagkakataon yun, Miss Love, hindi na ho namin tinago ang nararamdaman naming dalawa. Alam mo dati, takot akong magsimulang muli. Sabi niya, pero ngayon, gusto ko na ulit subukan. Sa piling mo. Nangingilid ang mga luha sa mga mata niya habang nakangiti. Mga luhang hindi nadulot ng sakit, kundi ng saya. At sa ilalim ng maliwanag na buwan, nagsimula kaming mangarap muli. Hindi na tungkol sa nakaraan, kundi tungkol sa hinaharap. Isang hinaharap na matagal naming inakala na hindi na darating. At habang magkahawak kaming nakatingin sa mga bituin, alam naming pareho na marami pang pagsubok ang darating. Ngunit sa pagkakataong to, hindi na namin yun nahaharapin ng mag-isa. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Miss Love. Maraming salamat ho sa inyong pagsasabuhay sa istorya ko. Nagmamahal ang inyong sender, JR. Magandang araw. Nais ko lamang ibahagi sa inyo ang napakagandang istoryang to. Sa edad na 35, ay nanatili pa rin na binata itong si Mang Rodel. Nag-iisa lang siya sa buhay dahil pumanaw na ang kanyang mga magulang at may kanya-kanya na ring pamilya ang dalawa niyang mga kapatid na babae at sa Amerika na ang mga to naninirahan. Hindi naman masasabi na si Mang Rodel ay pangit o may kapansanan kaya walang nagkakagusto sa kanya dahilan upang manatili itong binata. Sa totoo lang ay pogi naman tong si Rodel. Nasa 5'7" ang height at taglay naman nito ang matipunong pangangatawan, kakisigan at kagwapuhan na hinahanap-hanap din ng mga kadalagahan. Nakapagtapos din naman siya ng 2-year course sa isang vocational school bilang electrician. Likas sa binata ang pagiging mabait at magalang sa kanyang kapwa
kaya marami ang humahanga at nakakakilala sa kanya sa kanilang lugar. Hindi ito mahilig sa mga inuman o sugal at pati na sa paninigarilyo. Tahimik lamang din to. A man of few words, ika nga. Kung kaya wala itong naging kaaway. At dahil sa kilalang masipag ang binata, kaya hindi na ito nahirapan pa na makapaghanap ng trabaho. Pagkatapos ng kanyang vocational course, ay nag-apply agad ang binata bilang janitor sa isang paaralan sa kanilang lugar. Dahil sa kakilala naman ni Mang Rodel ang prinsipal ng naturang paaralan, kung kaya't siya ang maswerte na aplikante na tinanggap bilang janitor. At siya na rin ang naging maintenance electrician ng paaralan. Sikat ang school sa kanilang lugar, kahit pa may kamahalan ang tuition fee o matrikula. Ang nakakapag-enroll lamang doon ay pawang may mga kaya sa buhay. Ang ibang estudyante ay talagang mayayaman pa. Pawang magaganda ang karamihan sa mga babae. Halatang asikaso din nila ang mapuputi at makikinis na kutis. Sadyang nakakabighani ang mga kadalagahan sa naturang paaralan. 18 years old na above ang karamihan sa mga estudyante. Marurunong na rin tong sumunod sa mga uso, lalo na pagdating sa pananamit. Konti lamang ang estudyante ng mga lalaki na naka-enroll doon at halos nasa 2 lamang ang lalaki sa bawat 10 babae. Kaya hindi na nahihirapang manlikaw ang mga kalalakihan at sinasagot agad ng mga kadalagahan. Madalas nga na may nahuhuli si Mang Rodel sa iba't ibang mga lugar sa loob ng campus. Hindi lamang niya yun pinapansin. Taong 2017. Noong mag-enroll naman sa naturang paaralan, ang magandang dalaga na si Roxanne, ang nag-iisang anak ng kapitbahay ni Rodel na parehong OFW. Bata pa lamang si Roxanne ay kilala na ito ni Mang Rodel. Walang may pipintas si Rodel sa napakagandang mukha nito. Alam ni Rodel na balang araw ay isa si Roxanne sa mga magagandang dalaga sa kanilang lugar. Magiging kabiga-bighani din ang dalaga dahil sa maputi at makinis nitong kutis. Halos nasubaybayan ng binata ang pagdadalaga ni Roxanne dahil sa madalas niya itong nakikita noon na naglalaro sa kanilang lugar tulad ng ibang kabataan. Paminsan-minsan ay nakakausap din niya ito sa tuwing wala itong eskwela, kung ano-ano lang din ang kanilang napag-uusapan. Mga karaniwang tanong na sinasagot naman niya sa abot ng kanyang makakaya. Subalit minsan ay naitatanong nito sa kanya kung pwede na ba itong mag-boyfriend. Pinagbabawalan naman to ni Mang Rodel dahil nag-aaral pa lamang to. Dahil sa wala ang mga magulang, kaya kay Mang Rodel siya lagi nagtatanong. Minsan may mga tanong si Roxanne na kakaiba. Kung sasagutin daw ba niya agad kung sakaling may manliligaw sa kanya. Kung sasama daw ba siya kung may magyayayang lalaki na mag-date. Puro pagbabawal naman ang sinasagot ni Rodel. May isang pagkakataon na may kinumpuning aircon si Mang Rodel sa kwarto nito. Nakadapa ang dalaga sa kama na tila may pinapanood sa laptop. Hindi napansin ni Roxanne na tapos na pala si Mang Rodel at nasa likod na niya ito. Napansin ni Rodel na iba ang tema ng pinapanood ng dalaga, kaya't napailing na lamang to. Laking gulat naman ni Roxanne na nasa likod niya na pala si Rodel. Mabilis nitong isinara ang laptop dahil sa pagkagulat. Alis na ako, Roxanne. Paalam ni Mang Rodel. Maraming salamat po ulit, sabi ni Roxanne. Ituloy mo na yung pinapanood mo. Biro ni Mang Rodel na natatawa sa kanyang sinabi. Yun ang unang beses na nahalata ni Mang Rodel na may pagkapilya din ang dalaga. Noong magdebut si Roxanne, ay nagkataon naman na may importanteng lakad si Rodel, kaya hindi ito nakadalo sa mahalagang okasyon ng dalaga. Naisip tuloy ni Roxanne na umiiwas ang binatang kapitbahay. Kinabukasan ng umaga, matapos ang kanyang debut,
ay si Roxanne pa mismo ang naghatid ng ulam para kay Rodel. Papalapit pa lamang ang dalaga ay nakita na siya ni Mang Rodel. Kaya pinagbuksan naman agad ng pinto ni Rodel ang dalaga. "Galit ako sa iyo, Mang Rodel. Bakit hindi ka dumalo sa aking debut kagabi?" May inis sa tono ng babae. "May inuutos sa akin si Principal, kaya hindi ko naman matanggihan." Mabilis ang sagot ni Rodel. "Hindi mo man lang ako nabati ng happy birthday." Panunumbat ng dalaga sa janitor na kapitbahay. "Maupo ka muna, Roxanne." Alok ni Rodel sa magandang dalaga. Naupo sila sa sofa na magkatabi pero halatang naiinis pa rin sa kanya ang dalaga. "Sorry na, Roxanne." Humingi na lang ng paumanhin ang binata sa nagmamaktol na kapitbahay. "Belated happy birthday. Salamat din sa dala mong pagkain." Napangiti si Rodel dahil sa asal bata pa rin to. "Dalaga na ako, Mang Rodel. 18 years old na ako." Pahayag ni Roxanne. Ang bilis talaga ng panahon. Parang kailan lang na nakikita kitang naliligo sa ulan kahit hindi naman lang naka-t-shirt. "Ang bastos mo naman, Mang Rodel." Naiinis sa sabi ni Roxanne. "Bata ka pa kasi noon. Normal lang yun. Pero ngayon ay hindi na pwede. Dahil dalaga ka na at napakaganda mo pa." Paliwanag ni Mang Rodel. "Pwede na ba akong mag-boyfriend?" Tanong ng dalaga. "Hindi pa rin pwede. Dahil kaka-birthday mo lang." Pagbabawal ng binata. "Bakit ang mga kaibigan ko ay may mga boyfriend na at may mga first kiss na rin sila?" Paliwanag ni Roxanne. "Huwag kang kagaya sa kanila." Babala ni Mang Rodel. Bakit naman po?" Nalilitong tanong ni Roxanne. "Dahil sa hindi ka pa handa." Sagot ng binata. Di turuan mo na lang ko, Mang Rodel. Kahit kiss lang, Lumalabas ang pagiging pilya ng dalaga. "Anong turuan?" Nagtataka naman si Mang Rodel sa sinabi ni Roxanne. "Para maging handa na ako kung sakaling mag-boyfriend na ako." Sagot ng dalaga. "Hindi ganun kasimple yung ibig kong sabihin, Roxanne." Napapailing na lang si Mang Rodel. "Puro ka naman pagbabawal sa akin." Muling naiinis na sabi ng kapitbahay na dalaga. "Concerned lang ako sa iyo, Roxanne." Sabi nito. "Please, baka pwede, ikaw na lang yung first kiss ko." Halos magmakaawa ang dalaga. Inilapit pa ni Roxanne ang kanyang pisngi. Pumikit at naghintay. Wala namang nagawa si Mang Rodel kundi hagkan sa pisngi ang magandang si Roxanne. "Tapos na," sabi ni Mang Rodel dahil nakapikit pa rin ang dalaga. Sa lips, Mang Rodel. Regalo mo na lang para sa aking debut." Muling humiling si Roxanne. "Bakit pati sa lips mo?" Biglang napatanong si Mang Rodel at nagtataka. "Kunwari ay ikaw ang boyfriend ko." Parang nakikipagbiruan lang si Roxanne. Total ay nasa loob naman sila ng kanyang bahay at siguradong walang makakahuli sa kanila, kaya naman napilitang sundin na lamang to ng binata. Smack lang ang ginawa ni Mang Rodel, kaya napamulat ng mata si Roxanne. "Yun na yun?" May halong pangaasar na sabi nito. "Ano ba kasing klase ang gusto mo?" Napatanong to. "Yung kagaya sana sa napapanood ko." Sagot ni Roxanne. "Iba na yun." Napakagatlabi ang dalaga. Malumani na nagsalita dahil sa nabuking na siya noon ng janitor na kapitbahay. "Basta, hanggang ito lamang ang mabibigay ko sa'yo." "Oo na. Pero yung medyo sweet naman, para ka namang nagmamadali." "O sige na, ipikit mo ang mga mata mo." Utos ni Mang Rodel. At pumikit naman ang dalaga. Napatingin si Rodel sa labi ni Roxanne. Sa mga sandaling yun ay may umusbong sa kanyang damdamin na hindi niya maipaliwanag ang dahilan. Hinawakan ni Mang Rodel ang pisngi ng dalaga at binigyan ito ng isang malambing na halik. Naatulala ang dalaga sabay napangiti. "Basta't huwag mong sasabihin kahit kanino ang tungkol dito, ha?" Halatang medyo nag-aalala si Mang Rodel.
Huwag kang mag-alala. Secret lang natin to, sagot ang dalaga. Tama ka, Roxanne. Dapat tayong dalawa lang ang makakaalam nito. Salamat ah. Sa wakas, may first kiss na ako. Natatawa pa si Roxanne. Bawal ang ginawa natin, Roxanne. Paliwanag ni Mang Rodel. Oo, pero mas gugustuhin ko naman na ikaw yung una ko. Dahil alam kong aalagaan mo ko at hindi mo ako papabayaan o sasaktan. Ang paliwanag ng dalaga. Payag ka ba na kahit kunwari lang i-girlfriend mo ko, Mang Rodel? Tanong pa ni Roxanne. Sige, payag ako kapag tayong dalawa lang. Katulad ngayon ay ituturing kitang girlfriend. Sinabayan na lamang ni Rodel ang nais ni Roxanne. Umalis ang dalaga na may ngiti sa kanyang magandang muka. Halos pinagpawisan naman ng malamig si Mang Rodel dahil sa hindi niya inaasahan na sa araw na yun ay mahahagkan niya ang magandang kapitbahay. Naitanong tuloy ng binata sa kanyang sarili kung hanggang kailan niya kaya makakayang paglabanan ang namumuong nararamdaman para sa dalaga at paano niya maiiwasan ang tila pangaakit nito. Dahil na rin siguro sa walang mamagulang si Roxanne kaya naging malapit ang dalaga sa kanya. Ngayon na dalaga na to ay nag-aalangan na si Mang Rodel. Nagpasya siya na iwasan na lang na makausap si Roxanne. Subalit sadyang mahirap itago ang kanyang nararamdaman para sa dalaga. Napakaganda nito kaya hindi niya maikakaila na sadyang napakaswerte niya kung siya ang gugustuhin nitong unang makatabi sa kama. Sadyang lihim ang nararamdaman niya para sa magandang kapitbahay na si Roxanne dahil na rin sa layo siguro ng agwat ng kanilang edad. Kaya lihim ang pagtingin niya sa dalaga. Sinadyang iwasan ni Mang Rodel si Roxanne pero pilit mang iniiwasan to ni Rodel. Tila kabaliktaran naman tong si Roxanne na laging lumalapit sa kanya. Siguro dahil na rin sa pangungulila sa mga magulang kung kaya't kay Mang Rodel niya hinahanap ang kalinga ng mga nakakatanda sa kanya. Sa unang araw ng eskwela, kung saan si Mang Rodel ay nagtatrabaho bilang janitor, ay nagkaroon agad ng pagkakataon si Roxanne na makausap ang binatang janitor. Habang nagwawalis si Mang Rodel sa may koridor, ay nakita ng binata ang dalaga na papalapit na sa kanya. Hindi na maiwasan ni Mang Rodel ang dalaga na matagal na niyang hinahangaan. Sa paglapit ni Roxanne sa kanya, ay napansin agad ng binata ang maputi at makinis na legs nito dahil sa suot nitong palda na mga 3 inches above the knee ang sukat. Nang makita ni Roxanne si Mang Rodel, ay ngumiti ito sa kanya. Kaya nasilayan din ng binata ang pantay-pantay na puting ngipin nito na mas lalong nagpatingkad sa mapulang mga labi. Magandang umaga po, Mang Rodel. Magalang nabati nito sa binata. Magandang umaga din sa iyo, Roxanne. Bati naman ni Mang Rodel sa dalaga. Hanga ako sa kasipagan mo, Mang Rodel. Seryoso ang dalaga sa kanyang sinabi at hindi parang nambobola lang. Mas hanga naman ako sa ganda mo, Roxanne, sabi ni Mang Rodel. Maganda ako? Totoo ba yung sinasabi mo? Napatanong si Roxanne. Totoo. At tama ang narinig mo. Napakaganda mo, Roxanne, sagot ni Mang Rodel. Bolero ka rin pala? Akala ko tuloy sinadya mong hindi makipag-usap sa akin, sabi nito. Natameme si Rodel at hindi makapagsalita dahil tama naman ang sinabi nito. Nanatiling nakayuko ang matanda dahil totoong iniiwasan na niya ang dalaga matapos ang maling nangyari sa kanila. Bakit parang umiiwas ka na kausapin ako, Mang Rodel? Tanong ni Roxanne na parang gusto nitong malaman ang totoong dahilan. Hindi nasagot ni Mang Rodel ang tanong na yun ng dalaga. Sa tuwing lumalapit ako sa bahay ninyo dahil gusto sana kitang makausap, ang ginagawa mo ay nagpupunta ka sa loob at hindi na lumalabas, dugtong pa ni Roxanne.
Nanatiling tikom ang matanda. Wala naman ibang makakarinig sa magiging usapan natin, Mang Rodel. Kahit ano pang pag-usapan natin, ay tayo lang naman ang makakaalam. Pero halatang umiiwas ka na makausap ako. Dugtong pa na tanong nito. Sana tulad pa rin ng dati, na kinakausap mo ko at sinasagot mo yung mga tanong ko. Hirit pa ng dalaga. Gusto ko pa naman sana. Ikaw yung gumabay pa sa akin sa ibang mga bagay na dapat kong malaman. May lungkot sa boses ng dalaga. Medyo nahihiya lang ako na kausapin ka, Roxanne. Dalaga ka na kasi. Medyo may ibig ipahiwatig itong si Mang Rodel. Mas kailangan ko ngayon ang gabay mo, Mang Rodel. Halatang may pakiusap naman sa tanong ng dalaga. Anong ibig mong sabihin? Napatanong bigla ang matanda. Gusto ko sana, ikaw lang. Ikaw yung maging una ko sa lahat. Walang pag-aalinlangan sa pagkakasabi ni Roxanne. Bakit ba iniisip mo yung mga ganyang bagay? Tanong ni Rodel sa dalagang kapitbahay. Dalaga na ako, Mang Rodel, at ikaw yung napili ko. Sagot nito na halatang pinag-isipan pa. Hindi nakapagsalita si Rodel. Parang desidido na talaga si Roxanne. Sana naman ipayagan mo ko, giit nito. Sige, bayag ako. Basta kailangan tayong mag-ingat at baka malaman pa ng ibang relasyon natin. Sagot ni Mang Rodel. Sang-ayon ako sa sinabi mo, pahayag ni Roxanne. Walang dapat makaalam. At hindi dapat pinag-uusapan sa mga kaibigan. Dugtong pa ni Mang Rodel. Alam ko na yun. Secret lang natin. Sagot ni Roxanne. Tama ka. Dapat talaga, secret lang natin. Pagsang-ayon ni Rodel. Hindi mo na ba ako iiwasan? Seryoso ang naging tanong ng dalaga. Sa ganda mo, Roxanne, ay sadyang mahirap kang iwasan. Uwi ka naman ni Rodel. Maganda ba ako sa paningin mo? Tanong ulit ng dalaga. Walang lalaki ang hindi mabibighani sa ganda mo, Roxanne. Ang husay mong sumagot at magsalita mong Rodel. Sana, mas mahusay ka pa pagdating sa... Alam mo na? Natatawang sabi ni Roxanne. Huwag mo akong ginaganyan, Roxanne. Babala ni Rodel. Handa naman ako, Mang Rodel eh. Seryoso at halatang palaban na ang dalaga. Muli na namang natameme ang binata. Ilang sandali na nabalot ng katahimikan ng paligid sa kanila. Sana mula ngayon, di mo na ako iwasan ha. Dahil sa totoo lang, ay masaya ako pagkausap kita. Muling nagsalita si Roxanne. Sige, lagi na kitang kakausapin, Roxanne, para makabawi naman ako. Pagpayag naman ni Mang Rodel sa hiling ng dalaga. Ayos lang naman po sa akin na kausapin mo ko. Paalala pa ng dalaga. Umiiwas lang akong lapitan ka dahil baka ikainis at ikagalit mo ang pakikipag-usap ko sa'yo. Sagot ni Rodel. Hayaan po ninyo. At ako na lang ang pupunta sa bahay ninyo. Natatawa pa ang dalaga sa kanyang sinabi. Muling tumahimik si Rodel at biglang napaisip sa sinabi ni Roxanne. Naalala nito ang nangyari noong nakaraang araw. Maganda ba talaga ako, Mang Rodel? Tanong ulit ng dalaga. Mula ulo hanggang paa ay pinagmasdan siya ni Rodel. Tiyak na sa ganda mo, Roxanne, ay balang araw dudumugin ka sa dami ng iyong manliligaw. Sabi nito na halatang may paghanga para sa dalaga. Naku, alam mo naman hindi po ba, nawala nga ni isang naglakas loob na manligaw sa akin. May konting inis sa tono ng boses ni Roxanne. Natatakot lang siguro ang mga binata sa lugar natin dahil nasa iyo na ang mga katangian na hinahanap ng karamihan sa mga lalaki. Beauty and brain ka kasi, Roxanne. Paliwanag ni Mang Rodel. Kilala kasi ni Mang Rodel ang mga magulang ni Roxanne. Napawang matatalino. Engineer kasi ang ama at nurse naman ang nanay ni Roxanne. Alam din ng binata na ang dalaga ay palaging may honors sa school mula elementarya hanggang sa mga high school si Roxanne. May hina lang ang loob nila. Halata ang lungkot sa boses ng dalaga. Handa ka na ba na merong maligaw sa'yo? Tanong ni Mang Rodel sa dalaga. Oo naman po.
Nag-18 na po ako, Mang Rodel. Subalit never pa ako nagkaroon ng manliligaw. Sagot ng dalaga. Huwag kang magmadali, Roxanne. Sa ganda mong yan ay maghuunahan pa ang mga binata na manligaw sa'yo. Ang payo ni Rodel sa kanya. Kailan naman kayo darating yun? Pag matandang dalaga na ba ako? Tanong ulit ni Roxanne. Malay mo, baka nasa tabi-tabi lang ang binata na gustong manligaw sa'yo. Sagot ng binata. Ikaw po, Mang Rodel. Binata ka naman. Bakit hindi mo ko nililigawan? Tanong nito. Janitor lang ako, Roxanne. Nayo ko naman ang binata nang sumagot sa dalaga. Huwag mo nga hamakin ang trabaho mong yan, Mang Rodel. Isang marangal na trabahong pagiging janitor. At saka, ang pogi mo kaya? Ayaw mo lang manligaw. Sige ka, baka tumandang binata ka pagdating ng araw. Halatang hindi nagbibiro si Roxanne. Sana nga, may magkagusto pa sa akin, Roxanne. Matamlay na sagot ni Rodel. Ako na lang kayang ligawan mo, Mang Rodel, upang maranasan ko naman lang na magkaroon ng maliligaw at boyfriend. Tanong ng dalaga. Huwag mo akong mabiro-biro ng ganyan, Roxanne. Baka tutuhanin ko ang sinabi mo. Banta naman ni Rodel sa dalaga. Hindi na kita pahihirapan, Mang Rodel, kung sakaling liligawan mo ko. Ngumiti si Roxanne sa binata sabay kintat. Hindi agad nakapagsalita si Mang Rodel sa tinura ng magandang si Roxanne. Papasok na po ako, Mang Rodel, sabi nito. At naglakad na to patungo sa kanilang silid-aralan. Kung alam mo lang, Roxanne, matagal na kitang gusto. Sabi ni Rodel kasabay ng malalim na buntong hinanga habang pinapanood ang dalaga na papalayo na sa kanya. Nagkaroon naman ng lakas ng loob si Mang Rodel at nag-isip kung paano niya uumpisahan ang panliligaw sa dalaga. Hindi na rin niya maikakaila sa sarili na may pagtingin nga siya sa dalaga. Subalit hindi niya alam kung totoo ba ang sinabi ni Roxanne na siya na lamang ang ligawan. Kaya muling nagdadalawang isip si Mang Rodel dahil baka kasi nagbibiro lamang ang dalaga. Kung tototohanin niyang panliligaw tapos biro-biroan lang pala para kay Roxanne, ayaw niyang mapahiya at baka mas lalong mapaliw sa kanya ang dalaga. Sa paglipas ng mga araw, ay regular nang nakakausap ni Rodel ang magandang kapitbahay sa tuwing nagkakasalubong sila sa loob ng campus. Subalit hindi pa rin magawang manligaw ni Rodel sa dalaga. Isang araw ng Friday, ay maaga na namang pumasok sa school si Roxanne. Dahil sa wash day ang araw na yun, kaya hindi naka-uniform ang dalaga. Maganda ang damit na suot ni Roxanne, kaya mas lalong litaw ang kagandahan ng dalaga. Paglapit ni Roxanne ay nakita nito si Rodel sa loob ng kanilang room. Kasalukuyang may inaayos na switch ng ilaw ang binata. Tamang-tama at katatapos lang nitong kumpunuhin ang switch nang dumating si Roxanne. Good morning po, Mang Rodel. Masayang bati ng dalaga. Good morning din sa iyo, Roxanne. Bati naman ni Rodel. Mang Rodel, bagay ba sa akin ang suot kong damit? Nagpaikot-ikot pa ang dalaga sabay sa kanyang pagtatanong sa binatang janitor. Halatang may kapilihan sa kilos ng dalaga. Bagay sa iyo, Roxanne. Mas lalo ka pang gumanda sa suot mo. Sagot ni Mang Rodel. Napangiti naman ang dalaga. Sus, alam kong binubola mo lang ako, no? Parang nagmamaktol ang dalaga. Totoo ang sinabi ko. Ang ganda-ganda mo sa bagong damit mo na yan. Giit nito sa dalaga. Walang halong pambobola, Mang Rodel? Tanong ni Roxanne. Katunayan nga, kung kasintahan lang kita ay baka kanina pa kita niyakap. Walang pag-aalinlangan, nasagot naman ni Rodel. Isipin na lang natin na magkasintahan na tayong dalawa, Mang Rodel. Halata sa boses ni Roxanne ang excitement. Hindi ka ba magagalit sa akin? Tanong ni Rodel sa dalaga. Kahit higit pa sa yakap, papayag ako, Mang Rodel. Pahiwatig nito sabay ngiti. Doon ba sa bahay ko sa bahay mo? Hindi na nakapagpigil pa na sabi ng janitor. Basta,
Secret lang natin to, Mang Rodel. May konting pag-aalinlangan din mula sa dalaga. Huwag kang mag-alala, Roxanne. Wala akong pagsasabihan na kahit sino. Pangako. Baka may makakita sa atin dito. Kahit papaano, ay may takot sa tono ng boses ng dalaga. Halika, may alam akong lugar. Dinala ni Mang Rodel ang dalaga sa isang kubling lugar na kung may dumating man ay hindi agad sila mahahalata. Nagkatinginan muna ang dalawa. Nangakmang hahagkan na ni Mang Rodel ang dalaga, ay pumikit na lamang to at hinintay ang matamis na halik mula sa janitor. Mula sa noo ni Roxanne paibaba. Napansin ni Rodel na nakapikit pa rin ang mga mata ni Roxanne at tila walang bahid ng pagtutol mula dito. Parehas silang kinakapos sa paghinga sa kanilang palitan, ngunit wala pa ring pag-awat sa isa't isa. Parehas silang hingal. Nang maya-maya, nakarinig sila ng mga nag-uusap na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Dali-daling nag-ayos si Roxanne. Mabilis na naghiwalay ang dalawa at unang lumabas si Mang Rodel bit-bit ang mga tools na ginamit niya sa pag-aayos ng switch. Kunwari ay may binabasa naman sa cellphone ng dalaga nang dumating ang kanyang makaklase. Maghapon na hindi makapaniwala si Rodel sa muling namagitan sa kanila ng dalaga. Sa kabilang dako ay naging masaya naman si Roxanne sa kanyang pangalawang halik mula sa binatang janitor. Kahit kunwari lang na magkasintahan sila, ay may kung anong alab na naman ang bumalot sa dalaga. Parang may kung ano sa kanyang pagkatao na nais pa ng masigit pa dun. Muling nakaisip ng kapilihan si Roxanne. Kaya naman nang makauwi na to at papadilim na, ay nagkunwari ito na dadalhan ng ulam si Rodel at pinuntahan niya ang binata sa bahay nito. Tao po. Tao po, sabi ni Roxanne sabay katok sa pinto nito. Tuloy ka, Roxanne, sabi naman ni Rodel nang pagbuksan nito ng pinto ang dalaga. Dinalhan kita ng ulam, wika ni Roxanne. Sa pagpasok ng dalaga sa bahay ni Mang Rodel, ay sinadya nito na ilapit ang sarili upang maamoy ng binatang janitor ang gamit niyang pabango. Ang bango naman ng kasintahan ko, sabi ni Rodel na halatang pinanindigan pa rin ito na magkasintahan nga sila ni Roxanne. Napangiti ang dalaga nang tawagin siyang kasintahan ni Rodel. Malaki man ang agwat ng kanilang edad, ay hindi ito hadlang sa isipan ng dalaga. Mas lalong nanggigigil si Rodel sa suot ngayon ni Roxanne dahil nakasando lamang to at isang manipis na short. Pwede ba natin ulitin yung kanina, Mang Rodel? Walang pag-aalinlangan na tanong ng dalaga. Anong ibig mong sabihin? Tanong ng janitor. Hindi muna nakasagot ang dalaga sa tanong ni Rodel. Halatang nagdadalawang isip pa to kung uulitin niya ang tinanong niya. Yun ba talaga ang sinadya mo dito, Roxanne? Si Mang Rodel na lang ang diretsahang nagtanong sa dalaga. Opo, seryosong sagot ng dalaga at naunawaan naman yun ni Mang Rodel. Hindi na nagdalawang isip pa ang janitor at dinala niya agad ang dalaga sa kanyang silid. Hindi na maaaring itanggi ng dalawa na parehas na silang nilukob ng matinding pagkauhaw sa isa't isa. Pagkasara ng pintuan, ay agad isinandal ni Rodel ang dalaga sa pinto at mabilis na nagyakapan ng dalawa na para bang magkasintahan talaga at agad sinuyo ang labi ng bawat isa. Agad na nakalas ni Rodel ang suot ng dalaga nang hindi nito namamalayan. Hindi makapaniwala si Mang Rodel na nasa harapan na niya ang babaeng matagal na niyang pinapangarap. Ang ganda mo talaga, Roxanne. Hindi ko sukat akalain na sa akin mo'y pagkakatiwala ang lahat. Mahina lamang ang pagkakabigkas ng janitor at tuluyan ang dinala ni Mang Rodel ang dalaga sa kanyang kama. Kusang binukas si Roxanne ng mabinti at iniyakap to sa bewang ng janitor. Tila ayaw niyang pakawalan pa ang matanda.
Sa puntong yun ay tuluyan ng nagpadala sa agos ang dalawa. Walang sinayang na sandali. Halos mabaliw ang dalaga sa tindi ng tinatamasang alapaap. Nakapikit na lamang to habang mahigpit ang yakap dahil sa hindi malilimutang karanasan mula sa janitor na si Rodel. Lumipas pa ang minuto. Tuluyan ng humupa ang apoy na kanilang pinasiklab. Ang swerte ko, Roxanne. Ang tanging nasabi ni Rodel. Pero nag-aalala ko. Baka hinahanap ka na sa inyo. Ang katuwiran ni Mang Rodel. Alam nila na nandito ako. Kaya hindi nila ako hahanapin, Mang Rodel. Ang sagot ng dalaga. Marami pang pagkakataon ang darating sa atin, Roxanne. Basta't mag-iingat lamang tayo. Ang payo nito sa dalaga. Sige po, Mang Rodel. Pinulot ni Roxanne ang mga kasuotan sa sahig at muling nag-ayos ng sarili. Pumunta ka na lang ulit dito sa bahay ko, Roxanne. Pag may panahon ka. Paalala pa ni Mang Rodel sa dalaga habang nag-aayos to. Babalik ako sa linggo, Mang Rodel. Day off kasi lahat ng katulong namin. Wala sila sa bahay maghapon. Mabilis ang naging pahayag ni Roxanne at sobrang excited. Ibig mo bang sabihin, maghapon din tayong magkakasama? Biglang napatanong si Mang Rodel. Ayaw mo ba nun, Mang Rodel? Balik tanong ng dalaga. Sa bagay, mas masaya nga kung buong maghapon tayong magkakasama. Napangiti si Rodel. Bibigyan ko pa sila ng pera, allowance, para sa panonood nila ng sine upang mas lalo pa silang gabihin sa pag-uwi. Paliwanag pa ng dalaga na nasisiyahan sa naiisip niyang plano. Paano, Mang Rodel? Aalis na po ko. Salamat muli ah. Pagpapaalam ng dalaga at tuluyan na tong umalis. Hanggang dito na lamang po muna ang ating istorya. At salamat sa mga pakikinig.